Hilong-hilo ka na ba dahil math hirap ng lessons nyo? Madali lang yan. Mag-subscribe ka lang sa channel ko at malalaman mo that math is fun. Welcome back to my YouTube channel. So it's been a while since I uploaded my last math tutorial. Pero alam nyo, just recently, natutuwa ako kasi biglang yung isa kong video, nakatanggap ako ng mga comments, magagandang comments from random person na saying their appreciation sa aking video tutorial. Kaya parang na-inspire uli ako na gusto ko uling gumawa ng YouTube video kasi nakakatulong pala sa mga estudyante. At kung isa ka doon sa mga natutulungan ng video na to, or yung anak mo natutulungan ng math tutorial na ito, don't forget to subscribe to my YouTube channel and also click the notification bell para kapag nag-upload ako ng new video ay ma-notify ka kagad at mapanood nyo kagad. Malay nyo, that day, magagamit nyo pala yung math tutorial na yan. So, hindi na natin patatagalin pa. For today, we are going to discuss how to find the LCD or the least common denominator. So, if you're interested, please keep on watching. Least common denominator o ang LCD. But before we proceed, magkakaroon muna tayo ng review about the parts of fraction. So, as you can see on your screen, we have example. Our example is 2/5. Yung number sa taas ng line is the numerator. At yung number sa baba ng line is the denominator. And the line that separates the numerator and denominator is what we call the fraction bar. So next, we are going to have a review on prime and composite. So meron na akong tutorial na nauna about prime and composite. Ilalagay ko yung link sa baba sa description box. So, kung gusto nyong i-check, pwede nyong panoorin. So, magkakaroon lang tayo ng brief review. Ano nga ba yung prime, ano yung composite? Kasi napakahalaga nito sa discussion natin later. Okay, so prime numbers are numbers that have only two factors. One at yung sarili niya. Example, number 3. So, what are the factors of 3? 1 and 3 only. Wala na. So, meaning 3 is a prime number. So, another example is 17. What are the factors of 17? 1 and 17 only. So, meaning 17 is a prime number. So, what about composite? So, composite are numbers that have more than 2 factors. So, hindi lang 1 at yung sarili niya. Meron pang iba. Pwedeng 3 yung factors niya or higit pa. Okay, so ilang beses ko rin nabanggit yung factors. So actually, meron din akong math tutorial about factors and multiples and how to get the factors and multiples of a certain number. So kung interesado kayo, ilalagay ko rin yung link sa baba para ma-check ninyo. Basta in this particular lesson, dapat alam nyo kung paano i-identify ang number na prime at composite kasi may kinalaman yan sa discussion natin later on. So now we proceed to our topic for today, which is least common denominator. So what is least common denominator or LCD? So according to Wikipedia, in mathematics, the lowest common denominator or the least common denominator is the lowest common multiple of the denominators of a set of fraction. Bakit nga ba mahalaga na alam natin kung paano kuhain ang LCD ng fraction? So napakahalaga niyan. Kasi you need LCD in addition, subtraction, and comparing the similar fractions. So kapag nasa discussion na ng fraction talaga, ng basic operation ng fraction, napakahalaga na alam mo kung paano makuha ang LCD. Because if the fractions are dissimilar, you need to convert it first to similar fractions and you will be needing the LCD. So, mas maiintindihan nyo yung similar and dissimilar fractions kapag nandun na tayo sa lesson ng fraction. So, magkakaroon din ako ng math tutorial about addition and subtraction of fractions and also multiplication and division of fractions. But for today, my focus is to discuss to you the 3 different ways to find the LCD. So first is the listing method. Next is the continuous division. And the third one is prime factorization. Let's start with listing method. So our example number 1 is 2/5 and 1/3. So we are going to find the LCD of 2/5 and 1/3 using listing method.
So, ang gagawin natin, isusulat natin yung dalawang denominator dito. Tapos, from the term listing. So, ibig sabihin, ililista lang natin yung mga multiples nilang dalawa. Hanggang sa makahanap tayo ng pareho nilang multiple. Kagaya ng nabanggit ko na kanina, meron akong math tutorial about finding multiples. Pero ngayon, magkakaroon tayo ng konting discussion na rin doon. So, pag sinabing finding multiples, kapag listing method, para ka lang mag-i-skip count. So, from 5, mag-i-skip count lang tayo, magiging 10, and then 15, and then 20, hanggang dito muna tayo sa 25. So, 5 munang multiples ng 5. So, 5, 10, 15, 20, 25. Multiples lahat yan ng 5. So, next is, skip count tayo ng 3. So, 3, 6, 9, 12, 15. So, kung mapapansin natin, meron na kaagad tayong parehong multiple nila, which is 15. Ayan. So, meron pa bang mas mababa sa 15 na pareho nilang multiple? Wala na. So, ibig sabihin, ang LCD ng 2/5 at ng 1/3 ay 15. Ang pangalawa naman nating halimbawa ay 4/7 and 2/6. Listing method pa rin tayo. Kagaya ng ginawa natin kanina sa unang example. So, isusulat lang natin yung denominator and then mag-skip count lang tayo ng tig-5 uli. So, 7, 14, 21, and then 28, and then 35. So, stop muna tayo dyan. Dito muna tayo kay 6. So, 12, 18, 24, and then 30. So, as we can see, by listing the multiples of 7 and 6, nakakalima pa lang tayo. Wala pa siyang common multiple. So, wala pa siyang pareho. Kapag ganyan, so magko-continue tayo. So, magdagdag pa tayo ng tig-tatlong multiples nila. So, 42, 49, and then 56. Okay, 6 naman, after ng 30, 36, and then 42, and then 48. Okay, tapos i-check muna natin uli, meron na ba silang common? Let's see. Okay, so meron na silang common, which is 42. Meron pa bang mas mababa sa 42? Wala na. So therefore, the LCD of 4/7 and 2/6 is 42. So, ganun lang kasimple pagkuha ng LCD using listing method. So, actually, yung listing method is the easiest way to find the LCD. Kaya lang, may pagkakataon lang na masyado nang mataas yung numbers, skip count tayo ng skip count, minsan umaabot na nga ng 1,000. So, masyado nang mahaba, masyado nang mahirap para sa atin kapag listing method pa yung ginamit natin. Kaya naman, pwede rin nating gamitin yung ibang paraan, yung other ways to find the LCD. Now we proceed to the second way to find the LCD, which is continuous division. Our example number 1 in finding LCD using continuous division ay 2/10 and 1/15. So, paano nga ba yung gagawin natin? So, sundan nyo lang to. So, ikukulong lang natin yung denominator na 10 at 15. And then, we are going to look for the factors, the common factor of 10 and 15. So, ano nga ba yung pwede nating i-divide sa 10 at sa 15?
So, pwede natin silang i-divide sa 5. So, 10 divided by 5 equals 2. And then 15 divided by 5 equals 3. And then, yung natira, yung 2 and 3, meron pa ba tayong pwedeng i-divide sa kanila maliban sa 1? Wala na, kasi yung 2 at yung 3 ay prime na. They are prime numbers. So, kapag prime number na yung nandito sa baba, stop na tayo. Ang gagawin natin, etong naging sagot natin, tapos yung nasa baba pareho, bilugan nyo yan, mas maganda kung ibang kulay. And then, imumultiply lang natin lahat yan. So, 5 times 2 times 3 equals. So, 5 times 2 is 10. 10 times 3 is 30. So, therefore, the LCD of 2/10 and 1/15 is 30. So, ganun lang kasimple yung continuous division sa paghanap ng LCD. So, we have 3 fractions for our example number 2. So, 2/12, 5/9, and 3/8. So, ganun din yung gagawin nating procedure kagaya ng ginawa natin kanina. Ikukulong natin yung mga denominator na 12, 9, and 8. And then, we are going to look for the common factor. So, meron bang common factor ang 12, ang 9, at ang 8? Wala. So, walang isang number na pwede mong i-divide silang tatlo. Okay lang yon. Kapag ganun yung nangyari, i-consider natin kahit yung dalawa lang. For example, yung 12 at yung 9, common factor nila si 3. So, okay lang yon, 3 lang muna. So, 12 divided by 3 is 4. And then 9 divided by 3 is 3. Since hindi natin madidivide yung 8 kay 3, i-bring down lang natin yan. So, bring down lang natin si 8. And then, si 4, si 3, and si 8, meron bang common factor? Wala din. Pero si 4 at si 8, meron. Because they can be divided with 4. So, i-divide natin yan kay 4. 4 divided by 4 is 1. And then, since 3 cannot be divided by 4, bring down lang natin yan. And then, 8 divided by 4 is 2. So, meron pa ba tayong pwedeng i-divide kay 1, kay 3, at kay 2? Wala na. So, therefore, stop na tayo. And then, kagaya ng ginawa natin kanina, bibilugan lang natin itong mga naging factors natin at yung natira sa ilalim. At ipagmumultiply natin para makuha natin yung LCD. Ayan. So, that's 3 times 4 times 1 times 3 again and times 2. So, 3 times 4 equals 12. 12 times 1 is 12. 12 times 3 is 36. And then 36 times 2 is 72. So, therefore, the LCD is 72. Kung mapapansin natin dito, sa unang given, ang ginamit natin is 3 na factor kasi yung 12 at yung 9 pwedeng i-divide kay 3. Iniwanan natin si 8. Samantalang, pwede rin naman nating gamitin yung 12 at yung 8 kasi pwede silang i-divide kanino? Kay 4 o kaya kay 2. So, pwedeng kay 4 na lang natin sila i-divide. So, subukan natin kung pareho lang yung magiging sagot kapag ganun yung ginawa natin. So, dito na natin yan i-rewrite sa kabila. Ayan. Papakita ko lang sa inyo. Kung magiging consistent ba yung ating sagot na 72 kung ang ginamit natin is yung 8 at yung 12. So, gamitin natin yung 4. Okay, so 12 divided by 4 is 3.
Then 9 cannot be divided by 4. May remainder yan. So bring down lang natin yan. And then 8 divided by 4 equals 2. Dito naman sa 3, 9, and 2, si 3 and si 9 yung pwede nating i-divide kay 3. So 3 divided by 3 is 1. 9 divided by 3 is 3. And then 2 cannot be divided by 3. Kaya bring down lang yan. So ito yung magiging answer natin. Kung mapapansin natin, pareho lang siya. Diba? Pareho lang yung number niya. So kahit ito yung ginawa natin, kay 12 at kay 8 yung kinonsider natin, ang magiging sagot pa rin yan is 72. Still, the LCD of 2 12s, 5 9ths, and 3 8ths is 72 using continuous division. Ngayon naman ay magpo-proceed tayo sa ating last but not the least method, which is prime factorization. For our third and final method, which is prime factorization, yung unang example natin ay 2 18ths, 3 15ths, and 1 10th. So what is the LCD of those fractions? So let's see. So kagaya kanina, isusulat lang natin yung mga denominator. 18, 15, and 10. So, hanap tayo ng factors nila. So, magbigay tayo ng factors of 18. 6 times 3. Yung 3, prime number na yan kasi 1 and 3 na lang yung pwede nating i-multiply para makuha yung 3. So, stop na tayo dyan. Yung 6, composite pa to. So, pwede pa siyang 3 times 2. Okay, so yung 3 at 2, prime number na yan. So, stop na tayo dyan. So, kay 15 naman, what are the factors of 15? Ano yung pwede nating dalawang number na pag minultiply natin, ang sagot ay 15, 5, and 3. Because 5 times 3 equals 15. So, ang 5, prime number na yan. Wala na tayong pwedeng i-multiply maliban sa 1 and 5. Yung 3, kagaya ng nasabi ko, is prime na rin yan. So, ang 10 naman, it can be expressed as 2 times 5. So, once again, yung 2, prime na yan, and yung 5 is prime na din yan. So, stop na tayo. Kapag lahat ng nasa ilalim ay prime numbers na, stop na tayo. So, ganito yung gagawin natin. So, ang i-consider na lang natin, ito ha, yung mga nasa ilalim na lang. Etong 6 hindi na yan kasi na-express na siya as 3 times 2. Okay, so ginuhitan ko lang yung mga i-consider natin. So, ang gagawin natin, magka-cancel tayo na magkakapareho. Halimbawa, itong 3. Meron din siyang 3 sa kabila. So, magka-cancel tayo ng isa lang. Ito na lang yung i-cancel natin. Naano na natin to ha, pero wag natin i-cancel. Guhitan lang natin ng blue kasi ibig sabihin yan, na-cancel na natin tong 3 na to dahil sa kanya. So, hindi na natin siya pwedeng i-compare uli dito. Or i-cancel to dahil sa kanya. So, si 2 naman, may kapareho siya rito. So, cancel natin to si 2. And then, guhitan lang natin to. Ibig sabihin, nagamit na natin siya para i-cancel yung isang 2. And kagaya ng sinabi ko, hindi na natin to i-cancel. Kasi itong 3 na natitira dito, nagamit na natin para i-cancel yung unang 3. So, hindi na natin yan i-cancel. So, yung 5 dito, may 5 din sa kabila. So, pwede natin yang i-cancel. Tapos, guhitan lang natin to. Ibig sabihin, nagamit na natin to. So, anyway, wala nang magkakapareho. So, no, meron na tayong na-cancel doon sa may kapareho. Yung mga natira, isusulat natin sa baba. So, 3. Ito yon. Tapos, 3. And then, times 2. And then, times 5. Now, we proceed with the multiplication. So, 3 times 3 is 9. 9 times 2 is 18. And then, 18 times 5 equals 90. So, therefore, the LCD of 2 18ths,
3/15 and 1/10 is 90. So, kailangan nyo lang talagang i-consider yung pagka-cancel. So, kapag may nakita kang isa dito, tas meron siyang kapareho, kahit dun sa isa sa dalawang denominator, magka-cancel ka ng isang side lang, tas guhitan mo na kaagad. Kasi baka yung isang 3, magamit mo para i-cancel yung dalawang 3. So, hindi pwede yun. Pero kung meron pang isang 3 dito sa factors ng kahit isa sa 15 and 10, maka-cancel din tong isang 3 na to. So, sana naiintindihan natin yan. So, magbibigay pa tayo ng halimbawa para mas maintindihan pa natin. Ang example number 2 natin in finding LCD using prime factorization ay 5/21, 7/18, and 4/9. So, kagaya ng ginawa natin kanina, isusulat lang natin ang mga denominator. So, 21, 18, and 9. So, bibigyan natin ng factor or ifa-factor natin yan. So, what are the two numbers that if we multiply, the answer is 21. So, 7 times 3. So, ang 7, prime na yan kasi wala na tayong pwedeng i-multiply kung di 1 times 7 lang. And then, 3 is also prime number. So, dito, ang 18 can be expressed as 2 times 9. Then, yung 2 prime na yan, yung 9 hindi pa yan prime. So, 3 times 3. And then, yung 3 and 3 ay prime na. So, ito, wala na bang ibang pwede kung hindi 3 times 3 lang. So, kagaya ng ginawa ko kanina, guhitan natin yung mga nasa dulo muna. Para hindi tayo malito. Kasi baka itong 9 magamit pa natin, which is hindi na kasi in-express na natin siya as 3 times 3 dito. Then, 3 times 3. So, now we proceed with canceling. So, magka-cancel na tayo ng meron siyang kapareho sa iba. Okay, so sa 7, wala siyang kapareho sa 18 and sa 9. So, hindi natin siya ika-cancel. So, si 3, marami siyang kapareho. So, guhitan lang natin yan, i-cancel natin. Tapos, guhitan natin to para tanda na na-cancel tong 3 na to dahil sa kanya. So, si 2, wala siyang kapareho kay 21 at kay 9. So, retain siya. Itong si 3, kahit na ginamit natin siya para i-cancel yun, pwede pa rin siyang ma-cancel. Kapag merong 3 sa iba, which is meron. Kasi ito 3 times 3. So, ka-cancel natin yan. Ito yung ginamit natin para i-cancel yung 3 kay 18. And then, itong 3 na to, ka-cancel din natin yan. Kasi, meron pa ditong isang 3. Guhitan lang natin yan. Okay. So, ang mga natira ay 7 times 2. Ito yun 7. And then 2. Nung dalawa na-cancel. Okay, 3 times 3. Now we proceed with multiplication. So 7 times 2 is 14. 14 times 3 is 42. And then 42 times 3 equals 126. So therefore, the LCD of 5/21, 7/18, and 4/9 is 126. Okay, so magbibigay pa tayo ng isa pang example para mas malinawan pa tayo. Naman sa ating example number 3 in finding LCD using prime factorization, here are the fractions, 3/11, 4/10, and 7/20. So kagaya kanina, we are going to write the denominator here, 11, 10, and 20. So, 11. So, ano ba ang factors ng 11? 1 and 11 lang. Wala na tayong pwedeng i-multiply sa isa't isa na ang magiging sagot ay 11 kasi ang 11 ay prime number na. Kapag ganyan, huwag nyo nang pahirapan ang sarili nyo. Kasi prime number na yan, so wala ka nang dapat na i-factor. So, proceed ka na kaagad dito sa pangalawa. Kung dalawa lang silang halimbawa, imumultiply mo na silang dalawa.
So tayo, dahil tatlo yung halimbawa natin, ifa-factor pa natin to. So 2 times 5. Yung 2 at yung 5 ay pareho ng prime. So stop na tayo. Ito ay 5 times 4. So ang 5 ay prime na pero ang 4 ay hindi pa. So 2 times 2. Okay. So ano yung mga nasa ilalim? So ito considered as nasa ilalim since di natin siya finactor. And then yung 2 at yung 5. And then wag kalimutan to ha. Dito madalas na nagkakamali dahil nandun sa taas. Yan. And then we proceed with pagka-cancel. Yung pagka-cancel na magkakapareho. So syempre si 11 wala siyang kapareho. So si 2 may kapareho. So cancel natin yan. Then guhitan lang natin to para malaman natin na nagamit na siya to cancel. Then 5, cancel din natin yung 5 kasi meron tayong 5 dito. Yan. Tapos, ayan na yung mga natira. So, isusulat na natin sa baba. 11, which is ito yon. So, wala nang natira dito kay 10. Dito na tayo kay 5. Times 2. And then finally, times 2. Now we proceed with multiplication. So 11 times 5 equals 55. 55 times 2 equals 110. And then 110 times 2 equals 220. So therefore, the LCD of 3/11, 4/10, and 7/20 is 220. Okay, so this concludes our math tutorial for today. Sana marami kayong natutunan o maraming natutunan ng mga anak ninyo. Don't forget to subscribe, click the notification bell kasi next time mag-upload tayo ng types of fraction. So we will be discussing proper fraction, improper fraction, and mixed number, and how to convert improper fraction to mixed number and mixed number to improper fraction. So, makakatulong din yan sa inyo o sa mga anak nyo, kaya mag-subscribe na kayo sa channel ko and click the notification bell. And syempre, huwag nyo kalimutang i-like ang video na to at mag-comment na din ba kayo kung ano ba yung mas prefer nyong gamitin in finding LCD. Is it listing method? Is it continuous division? Or prime factorization? And pwede rin kayo mag-comment ng request nyong topic in basic mathematics. Thank you again for watching and see you on my next Math Daling lesson. Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely.